pre, para di ka mahirapan. Nag-iupan sa'yo. Sigaw na mga itik! Ayan na ang upam! Kasi, no. Ba't ang dami dyan dito? Sino yan? Bakit dyan? Wala, Dio! Huwag ka pumasok dyan, Dio! Dito ka muna, pasok muna sa binti! Gio! Dio! Iyakat na naman! Kuya! Kuya Wala nga, sumugod ka! Umalap ka dito! Wala, di na wala. Shit! Sa Dio! No, totoo na ba? Tapos lagi pa sa akin. Gilayang hindi. Hindi naman itong camera. Oo, dati, malay mo. Tapos di niya na ibalik. Dumiretso ka bago ko mag-leader sa'yo. Pa, dito ka pa.
Boss, Bossing, bossing! Bossing! Bossing, bakit naman? Tara, tara, tara! Last na! Okay, Diego, ma'am! Tara, sticker!